Sa online lecture ng Feedback and Control Systems. Ang topic ngayon ay System Modeling and Linearization. Ito yung outline ng presentation at list ng topics na i-discuss. After ng discussion, na-expect na matuto na kayong mag-derive ng differential equation model ng electrical at mechanical system. Pati mag-derive ng DE model ng DC motor. Malaman nyo rin yung analogy between mechanical at electrical systems. At kaya nyo na rin mag-linearize ng nonlinear systems using Taylor series or Jacobian matrix. Last lecture, diniscuss yung Laplace transform at ito lang yung list ng ilan sa mga concepts na na-explain. With that short review, simulan na ngayon yung discussion. Sa pagde-design ng isang robust system, kailangan mo na itong model mathematically. Ang model sa perspective ng control system ay representation either in differential equation, transfer function, or state space form. Bakit nga ba mahalaga matutunan ng pagmamodel? Bago kasi makapag-design ng isang controller, lalo na kung i-design yun sa computer, kailangan ma-capture mathematically yung behavior ng plant or yung system na i-control. Sa lecture na to, i-discuss paano ma-capture yung behavior na yon sa differential equation. Bago dumiretso sa modeling process, kailangan mo na malaman yung ilang basic concepts sa isang electrical at mechanical system. Kasi kung iisipin, magiging useless yung na-derive na equation unless kaya nyong interpret. In terms of mechanical systems, sa pagmamodel ng dynamic or motion ng objects, real objects, na-abstract to either sa isang point mass or rigid body. Sinabing point mass is idealization ng solid object na may mass pero walang dimension. Habang ang rigid body ay model na may mass at dimension. Using coordinate system ay madedescribe mathematically yung location ng point mass or rigid body. Since dimensionless ang point mass, nare-represent na yung location nito as point sa graph. Kaya madedescribe yung coordinates nito in terms of x and y values. Sa rigid body, ang location naman ay dedescribe sa kanyang center of mass. At dahil meron itong dimension, kailangan ding i-describe yung certain orientation nito sa space, typically denoted ng theta. Bukod sa location, kailangan din malaman yung concept ng velocity at acceleration kapag inaaral yung motion ng object. May iba't ibang types ng motion, pero yung focus ng lecture ay translation at rotational system. Base na rin sa pangalan, translational kapag yung motion is linear. For example, itong mass suspended sa or connected sa spring. At rotational motion naman kapag may angular motion about sa fixed point or axis tulad nitong pendulum na nagsiswing. Isang rotational motion, maraming parameters na makaka-apekto sa evolution ng angular displacement, angular velocity, at angular acceleration niya. Isa dito yung torque na basically amount ng force para mapaikot yung isang object about an axis. Ito ay equal sa tangential force F times perpendicular distance R ng force at kung gaano siya kalayo dun sa pivot point. In other words, directly proportional yung torque sa applied force at a distance. For example, given a force sa wrench na may certain length, ay magpo-produce to ng certain torque dito sa nut. At for example,
sabihin ng hindi enough yung na-produce niyang torque para ma-rotate yung nut. Ang solution na it's either taasan pa yung applied force or gumamit ng mas mahabang wrench at still applying the same force. Okay yung both solution pero yung pangalawa kasi is more efficient since less force ang in-apply pero nagawa pa rin yung trabaho. Yung direct relationship din ng torque sa distance kung saan in-apply yung force, yung dahilan bakit yung mga doorknobs is designed na connected opposite dun sa hinge kung saan siya magro-rotate. Dahil ito yung kailangang apply ng less efficient pero maro-rotate pa rin yung pinto. Sa pamahalagang concept ay pagdating sa rotational motion ay yung tinatawag na moment of inertia. Isa tong property ng rotating object na nagme-measure kung gaano kahirap i-rotate yung object na yun. Kapag ang idealization ng object is point mass, ang moment of inertia J ay equal sa mass times r squared. Pag naman rigid body, fractional lang siya ng mr squared na denoted as capital K. Actually, ang formula na nagka-capture sa physics ng system, specifically motion ng particles, ay under ng quantum mechanics or Heisenberg equation of motion. Yung interaction naman ng electrical at magnetic field at relationship nito sa charge at current sa circuit ay governed ng Maxwell's equation. Pero ang purpose lang naman is for basic control system, so hindi na kailangan gumamit ng gantong equation. Since di naman focus ang ma-derive ang model ng mga motion ng subatomic particles, electrons, neutron, valid na tong Newton's law of motion para ma-predict yung motion ng mga objects. Specifically, ginagamit yung second law of motion para makagawa ng force balance. Para naman ma-model yung actual circuit sa isang circuit network or schematic, may mga approximation na gagawin at assumptions sa Maxwell equation, then eventually, madederive dito yung Kirchhoff's law. At isang mapapansin sa nangyaring approximation sa quantum physics at Maxwell equation ay naging linear formula na lang instead na partial differential equation yung gagamitin para mag-model at makaderive ng differential equation ng system. Pero hindi ibig sabihin nun ay wala nang application yung mga models na madederive dito. So merong mga elements na bumubuo sa mechanical system, ito yung mass, spring at damper. Yung mass yung nagka-quantify ng amount ng matter sa isang object na directly related naman sa kanyang inertia or yung property ng object na mag-resist ng state of motion. Ang ideal model ng mass ay wala siyang spring at damper property. Sa isang translational motion, ang force F acting sa isang mass ay equal sa mass times acceleration, which is applying second law of Newton. Sa mass na subject sa isang rotational motion, ang torque na nag-act dito ay equal sa moment of inertia times angular acceleration. Ang spring naman ay isang component na kaya mag-store ng energy in the form of potential energy.
Ang ideal spring ay walang inertia at damping property. Sa translational motion, ang force na develop sa spring ay equal sa spring constant K times overall displacement ng spring sa both ends. Kaya x2 minus x1. Kapag ang isang dulo ng spring ay fixed, mas dumadali sa yung formula. Kasi zero na yung elongation sa isang side, kaya k times x na lang. Similarly, ang torque na na-derive sa spring na nagro-rotate ay proportional sa angular displacement ng both ends. Ang pagiging proportional ng force sa elongation or displacement ng spring ay expected. Dahil based na rin sa experience, pag gradually ini-stretch yung spring, parang gradually din na tumataas yung puwersa niya na gusto niyang mag-retract sa original position or yung kanyang equilibrium position. So ang damper naman ay component na nag-dissipate ng energy in the form of kinetic energy. At ang ideal damper ay walang inertia or spring component. Di tulad sa spring, ang force developed sa damper ay proportional naman sa effective velocity na na-experience sa magkabilang dulo. Tayo pwedeng mag-model ng viscous friction dun sa contact ng dalawang object, for example sa kotse at saka yung road. At kung isipin, mas mabilis yung takbo or speed ng kotse, mas mataas ang resistance due sa friction. Tatlo din yung basic elements sa electrical systems: resistor, capacitor, at inductor. Inomodel nito yung tatlong property ng materials, which is resistance, capacitance, tsaka inductance. Or pwede rin inomodel niya yung discrete resistor, capacitor, at inductor. Base na rin sa mga previous subjects sa electronics at circuits, comfortable na ito yung relationship ng voltage at current sa bawat electrical components. Balik ulit sa mechanical systems, tulad ng circuit analysis, meron ding series at parallel configuration sa mga elements ng mechanical system. Kapag parallel, ina-assume na yung force ay shared sa mga elements. Given a point, yung summation ng force ay equal sa 0. Kaya ang F1 plus F2 ay equal sa applied force F. Na-assume din na yung bawat component ay may equal displacement, which implies na magkatulad din dapat yung velocity. For example, pag pinarallel ang dalawang spring, base sa first assumption, mahati yung force sa bawat component. Based naman sa second assumption, equal yung elongation na may experience ng dalawang spring. Dahil dyan, gamit ang idea na ang summation ng force at a point ay equal sa 0, madali na ma-determine na ang force sa parallel spring ay equal dito. Or pwede rin i-rearrange if interested sa changes sa elongation, x. Kapag naman series arrangement, ang force sa bawat isa ay ina-assume na magkakatulad. Bukod doon, may kanya-kanya silang displacement kung kaya magkakaiba rin yung velocity. Just kung may imagine, tama naman tong mga assumptions na to. For example, pag pinagdugtong in series yung dalawang springs, same force ang may experience na ng bawat isa. Pero magkaiba sila ng elongation or displacement. Ang variable x yung magde-denote ng overall elongation, which is
sum siya ng individual displacement. Gamit ang second assumption ay madederive yung overall displacement x at force acting sa series spring. So in general, ma-observe na kapag kinonek ang spring in series, bababa yung overall stiffness ng system as compared sa single spring. Since bumaba yung stiffness, automatic na mag-i-increase naman yung overall elongation. Kabaliktaran naman yung mangyayari kapag kinonek sila in parallel. So just applying similar assumption, madali i-prove na may similar effect yung damper connected in series at in parallel. Pero in terms of damping tsaka velocity. Sa electrical systems ay ito naman yung ma-observe kapag kinonek either in series or parallel yung mga elements. Tataas yung overall resistance or inductance ng system kapag siniris yung mga resistors or inductors. At bababa naman kapag pinag-parallel. Magre-reduce naman yung overall capacitance kapag siniris yun. Tataas naman kung ipaparallel. Since na-recap na yung ilan sa mahalagang concept about mechanical at electrical systems, pwede na mag-proceed sa pagmamodel ng systems in differential equation. Ang differential equation or DE ay isang model ng dynamic processes na dinaderive gamit yung mga physical laws tulad na nabanggit kanina, Newton at Kirchhoff's law. Ito ay nahati na-classify either partial differential equation or ordinary differential equation or ODE. At sa ngayon, focus muna sa pagmamodel ng system in ordinary differential equation. To give you an idea, ito yung general form ng partial differential equation na nagmamodel ng iba't ibang phenomena. Tulad nga ng propagation ng heat sa isang medium, wave propagation, at predicting yung behavior ng potential sa isang space. For example, waveguide at antenna. So, since wala ditong PDE modeling, wag mag-expect na matututo kayo mag-model ng physics ng antenna, ng electromagnetism, or tsaka yung transmission lines. Ang differential equation, mapa-PDE man or DE ay kina-classify rin based on order or kung ano yung highest power ng derivative dun sa equation. Bukod sa ililimit ang discussion sa pagmamodel ng system in first at second order, isa rin itong dapat linear with constant coefficient or sa ibang reference ay LCCODE. Pag sinabing constant coefficient ay instead na function, ang coefficient ng mga terms ay isa itong constant. Sa system terminology, pag constant ang value ng variable ay tinatawag itong parameter. Classified naman as linear differential equation kapag yung function ng dependent variable ay linear function. At kung sakaling may non-linear function dyan, ililinearize ito na explain sa last part ng lecture. May tinatawag ding homogeneous at non-homogeneous differential equation. At nakadepende yun dun sa right side. Again, kapag nilagay muna sa gantong general form yung equation. Ito ay classified as non-homogeneous kapag yung right side is non-zero. At
Homogeneous naman kapag yung right side ay equal sa 0. So another thing, kung papansin nyo yung general form ng DE, ay yung mga model natin lalagay natin sa ganitong form. Kasi kung interpret to sa control system, yung right side niya, yung magre-represent ng input sa system. At yung left side, yung magre-represent ng dynamics. So kaya pag 0 yung right side, which is meaning mathematically is homogeneous, in terms of control system, ibig sabihin, walang input na sinopply dun sa system. At kaya rin to classify dahil may mga analysis tools na nag-work lang sa certain classification. Kaya kapag nalaman na isa siyang LCCODE, ito lang yung mga pwede mong gawin. At kung hindi naman, ito lang din yung mga pwede mong apply na techniques. Yun yung dahilan kung bakit mahalagang matuto mag-classify ng mga problems. So, bago mag-proceed dun sa mga examples, ito yung gagamiting notations during discussion. At pansinin na para lang to maging readable yung mga solution. So implicitly dapat kapag nakakita kayo ng x, alam niyo na in terms of t siya. Isa siyang function na in terms of t or x of t. So ang mga derivatives lang din ay ginagamit natin yung dot notation dahil mas mahirap isulat tong ddx or ddt. Pag mga small letters, xy for displacement siya, naka-reserve na siya doon. At pag velocity, it's either naka-rate of change x dot or y dot or vw. So pag acceleration, normally ginagamit dyan is double dot tsaka yung letter A. Then sa last part is gagamit kasi ng matrix. Kaya para ma-distinguish yung pinagkaiba, siya is hindi naka-italicize, naka-bold siya. Pag small letter, vector, at pag capital letter, nagde-denote ng matrix. Kaya kung re-write yung first at second order dun sa shorthand notation ay magiging ganito na siya kalinis tignan. And actually sa mga future lectures ay gagamitin to. Minsan gagamitin pa rin tong notation na to pala, yung d over dt kapag variable is small letter I. Kasi hindi masyadong kita yung dot notation kapag I or pag current. So ngayon, handa na mag-model ng system at sisimulan mo ito sa first order modeling ng mechanical, then electrical systems. So example 1 ay derive yung equation of motion ng isang parallel mass damper system. So either for interpretation, either ito ay nag-model ng physical damper at mass na connected in parallel, or may isang mechanical system na minodel yung dynamics niya as parallel mass damper. So nineglect din yung property niya na stiffness. Since sinabi sa problem na parallel arrangement to, using yung assumption ng parallel arrangement, alam na shared yung force dun sa dalawa, sa mass tsaka sa damper. At yung displacement ay equal. Kaya pag nilabelan yung problem, alam niya na natulad yung variable na gagamitin sa displacement at magkaiba yung force kasi nga parallel. So take note na pwede isulat yung formula in terms of displacement x or velocity v.
parehas siya pwedeng maging independent variable. Then, pwede na mag-proceed sa force balance. Kapag after masulat yung mga elemental laws. At in-explain na kanina yung kung ano yung mga force na de-develop sa mass, sa spring, tsaka sa damper. So para mas madali, pwede yung gagawin is either summation of force equals to 0 or summation of force in equals force out, which is ito yung ginawa sa equation. Ang force in is yung force ng mass plus damper dito sa joint, yung point kung saan nag-join sila, at yung force out, itong palabas na force F. Substitute lang yung mga elemental laws dun sa force balance. At ito na yung first order differential equation, model ng parallel mass damper. Expected siya na first order yung model dahil may isang energy storage dun sa system, which is yun yung damper. Example 2 ay isa pa ring parallel mass damper, pero hindi explicitly halatang ganun siya. Dito naman yung damper nagmo-model ng friction dun sa contact ng mass. Then yung imagine na kotse yan at dun sa flat surface or yung daan. So para masolve to ng tama, is tandaan na yung friction ay isa siyang force na independent sa location. Pati yung acceleration independent din sa location. At para ma-derive yung motion, gamitin naman dito yung free body diagram. So mag-drawing lang ng free body at i-represent yung mga forces acting dun as arrows. So ang critical dito ay yung kung saan nakapoint yung arrow. So mayroong force F pointing to the right at yung friction, syempre nag-o-oppose siya sa direction ng motion, pointing dapat siya sa left. At ito yung ang friction is minodel as damper na may damping constant B. Then pwede na mag-proceed sa force balance, which is summation ng forces along x equal sa mx double dot. So in-apply naman dito yung Newton's second law of motion para mag-produce para gamitin sa force balance. So yung mga forces in is yung forces ay yung damping force or yung frictional force tsaka yung applied force F. So negative yung damper kasi nga pointing siya sa left. At equal daw siya sa mass ng object times acceleration. Substitute lang yung elemental laws at i-rearrange lang dun sa general form kung saan nasa right side yung input. Then ito na yung model ng dynamics or equation of motion ng mass damper. So napansin na naka-second order siya kasi yung ginamit na independent variable is displacement. Pero using the fact na yung x dot is equal sa velocity at yung x double dot is equal sa rate of change ng velocity, v dot, pwede yun i-write as mv dot plus bv equals to f. So yun, first order model pa rin. At kung i-compare nyo siya dun sa example 1, similar siya. Kaya parallel mass damper din to, example 2.
So example 3 ay parallel connection naman ng spring tsaka damper. So bihira itong model ng system dahil nineglect nito yung inertial property ng isang real object, which is unrealistic. So lahat ng object ay may mass. Pero theoretically useful pa rin to para mag-model ng mga idealized system. Tulad ng naunang problem, distributed yung applied force kasi nga parallel, habang equal naman yung displacement, velocity nila. So again, sa lahat ng mga problem, ang unang gawin is malabel dapat ng tama yung diagram para yung magawang equation tama rin. So since fixed naman yung magkabilang dulo, simple lang yung formula ng spring at damper. Then pwede nag-proceed sa force balance at kaninang procedure pa lang din. Sundin lang din yung kaninang procedure. Pwede mag-summation ng force dun sa point. Substitute lang yung elemental laws. Then ito na yung differential equation model ng parallel spring damper at first order din siya. Sample for ay series mass damper system naman. Again, pag series, equal yung forces acting sa mass tsaka dun sa damper. Or basta components na naka-series, equal yung forces. Kung ano in-apply, yun yung force dun sa naka-series. Pero ang magpapahirap dyan, magkaiba yung displacement at velocity niya. So dito ang nilabel na lang yung velocity. Again, balik dun sa notation na ginagamit. Pag VW, velocity ang dinedenote niyan. Since yung damper is kung titignan yung diagram, free to move siya sa both ends. Kaya ito dapat yung formula niya. Yung overall or effective velocity niya in both ends. Tapos yung mass naman is kahit saan naman talaga yan gumalaw. So mx or mv that ang formula. Kasi in series, gagamitin yung idea na magkakatulad sila ng force. So, pwede nang i-drop yung subscript. Ang technique dito ay kunin yung derivative ng f sub d. Tapos i-write naman yung f sub m in terms of v dot. So, ginawa yung para ma-substitute yung equation na to dun sa term sa f d dot. Since equal naman sa f yung f sub m tsaka f sub s, pwede pang ma-simplify yung formula sa ganito. Papansin na yung final equation ay hindi isang simpleng first order differential equation. Di rin naging straightforward yung naging solution ng problem na to. At in general, pag nakaseries yung mga system nakaseries yung element sa mechanical system, mahirap talaga siya isolve. So for example, 5 is series spring damper. At yan yung label kasi same force yung ma-experience ng bawat elements in series at different naman yung displacement at velocity. So fix ang spring kaya simple yung formula. Moving at both ends ang damper kaya ganyan yung formula niya.
At kapag same procedure lang din ng example 4, mapapansin nyo rin na hindi straightforward yung naging solution. So ito yung parang proof na pag series arrangement nga ay komplikadong na-derive na equation of motion. Yan naman ay electrical systems naman. Simulan natin sa series RC system. Tulad ng interpretation sa mga mechanical examples, pwedeng minamodel nito yung isang circuit na may isang supply, isang discrete resistor at isang discrete capacitor. Or minamodel nito abstractly yung behavior ng isang object with certain resistance R at capacitance C. Tapos nina-neglect na yung property niya na inductance. So kahit ano man yung interpretation dito sa model ay sa problem, easy pa rin yung magiging procedure sa pagde-derive ng differential equation. So sa lahat ng circuit analysis, ang unang ginagawa generally ay magke-KVL at KCL. So ang KCL ang naging dahilan kung bakit na-drop yung subscript ng R tsaka ng L. Since same lang naman sila, pwede nang silang tawaging I. Tapos yung KVL, so summation ng voltage drop sa isang loop ay equals to 0 or V in equals to V out. Next ay determine yung elemental loss. At alam niyo na sa resistor is proportional siya sa voltage is proportional sa I through R. Or pwede rin siya isulat in terms of charge, Q. So ang current is equal sa derivative ng charge. Sa capacitor naman, integration ng current divided by C, yung voltage, or equivalently, equal siya sa 1 over C times Q. Kasi magka-cancel yung derivative sa integral. And kapag nalaman nyo na yung nakapag-KCL, KVL na at elemental loss, substitute nyo lang dun sa KVL since series to. At rearrange lang to para nasa right side yung input voltage. At yan na yung first order model ng series RC circuit. Pansin niyo hindi natin sinasolve yung differential equation dahil ang goal lang dito is i-model siya as a DE. So yung solution nito na pagdaanan nyo na paano mag-solve ng differential equation dun sa mga subject nyo sa calculus. At sa case naman na to, isa-solve naman to ng computer. So ang mahalaga as magde-design or mag-a-analyze ng system is ma-model siya. Kasi yung pag-solve nito is hindi na talaga dapat kayo yung nagsasolve. So again, pag sinolve nyo to, ang makukuha nyo is evolution ng charge dito sa series RC circuit with respect sa time. Example 7 ay nakaparallel na yung resistor tsaka capacitor. Pero again, same procedure lang din naman, basta circuit siya. So una is define yung KCL tsaka KVL. Then alamin yung elemental loss. So dito since parallel naman, mahalaga yung current kaya in terms of current na yung formula. And substitute nyo lang yung elemental loss dun sa KVL at rearrange para nasa right side yung input, which is ang dinefine naman na input dito yung I. At takpan, ito na yung first order model ng parallel RC. Example 8, pinagsama na yung series RL circuit tsaka parallel
circuit dahil tulad-tulad lang din naman yung mga procedure. So ang pansin nyo lang dito is yung notation sa derivative is didt ulit kasi nga hindi kita yung I dot. So ngayon naman is mga examples para i-model yung system in second order. So paano siya model ng second order kapag dalawa na yung energy storage elements niya? Example 9 is mass spring damper system. At since meron ng spring at damper, expect niya na second order yung equation. Pero gaya lang din nung dun sa mga first order, similar lang din yung procedure. It's either mag-force balance or gamitin yung assumption pag series at parallel connection. Dito ma-free body diagram. At again, yung body dito is yung mass at merong tatlong force na nag-act. Yung applied force F at yung spring tsaka yung damper force which opposes dun sa direction ng motion. Kaya pakaliwa yung arrow. Next is mag-force balance using Newton's second law at yung mga forces na nag-act nasa left side. At rearrange nyo lang para nasa substitute tsaka rearrange. Para nasa pinaka-left is yung highest order, which is double dot. Then sunod is yung x dot plus yung x. At as expected, second order differential equation yung model ng mass spring damper. Check nyo pero itong parallel mass spring damper system is same lang din yung makukuha yung model. Sample 10 is series RLC system. At kahit nadagdagan pa yan ng isang component, same pa rin yung procedure. So case LKVL muna. Then alamin yung mga elemental loss. Since naka-series nga to in terms of voltage. At substitute lang dun sa KVL. Ang unang notice nyo is para wala integration dun sa problem ay in terms of charge Q siya na-represent. So yung integral of I kapag in terms of Q is mawawala yan. Magiging Q na lang. Tapos yung I is Q dot. At yung derivative ng I is Q double dot. Tapos rearrange na lang ulit ito para sa in general form. At ito na yung second order model ng series RLC system. Example 11 is coupled na yung mass spring damper. Pansin nyo is coupled siya using K2 tsaka D2. So may mga reference din na ang ginagamit sa damper ay hindi lang B, minsan may C. At ito nga D. Kahit coupled siya, same pa rin ang technique na gagamitin. Ang mas systematic na approach is free body diagram. Since dalawa yung body dyan sa problem, dalawa yung free body diagram. At dapat malaman ng ma-indicate ng tama, especially yung direction yung mga forces na nag-act dito. So for the first free body, which is M1, merong external force F1 na in-apply. So bukod doon, merong apat na naka-attach sa kanyang elements, kaya meron pang apat na forces na nag-act sa kanya.
So yung force due to K1 tsaka D1 is nag-oppose dun sa direction of motion, kaya pa left side. Para naman sa forces dahil dun sa K2 at D2, dito kailangan mo na magkaroon ng assumption. Dahil hindi sila naka-attach dun sa isang fixed point. Or both ends na pwedeng gumalaw yung spring tsaka yung damper. So assuming na yung M2 ay fix, yung Fs2 at Fd2 ay mag-oppose din sa motion ng M1. So kompleto na yung forces sa M1 kaya forces naman sa M2 yung aalamin. Again, meron din external force to F2. May forces siya due to K3 at D3 na opposing na motion. Ang magiging problema yung ano man yung direction ng force dahil sa K2 at D2. Kasi kita nyo, naka-attach din naman siya sa M2. Actually, wala nang choice kundi maging ganito yung direction niya. So, bakit ganyan yung direction? Dahil i-apply na dito yung Newton's third law. Which is yung force na in-apply ng D2 at K2 sa M1 at M2 ay equal pero opposite yung direction. So, since dun sa M1, pa left side na siya, sa M2 dapat is pa right side. Base kay Newton's third law. So, since may kompleto na yung free body diagram, madali na ma-express yung mga forces. So, ang bago lang dito yung forces dun sa Fs2 tsaka Fd2. At yung kung bakit siya x1 minus x2 kasi nga yung assumption na sinabi kanina. Or visually kasi inassume kanina na fix yung M2 para magawa yung free body diagram sa M1. So pag sinabing fix, pwede nyo i-model kunwari yung M2 as fixed point. Then, malaman nyo na ganito talaga dapat yung order ng variables or displacement. So after nun is pwede nang mag-force balance. At may dalawang force balance kasi dalawa yung body. So sa force balance along X, dun sa mass 1 is apply lang yung Newton's second law at maging careful lang dun sa sign. Pag left is negative at pag right is positive. At ganun lang din sa second body. Then rearrange lang to in general form at i-group yung like terms. Then papansin nyo na isa siyang system of differential equations. So parang katulad lang siya ng system of linear equations dun sa mga basic algebra. Ibig sabihin para ma-solve to is kailangan siyang i-solve simultaneously. Na again, hindi naman scope ng discussion. Pero tandaan nyo lang na basta naka-couple yung mga system is yung mismong model niya is coupled din. Relate lang to in terms of abstract natin. Yung function ng differential equation function nung mass 1 is may mga variables na x1, x2 at f1. At yung x2, may x1, x2, tsaka f2. At kita dito na pareha silang may x1 at x2. So example 12 ay isang parallel mass spring damper
na naka-attach na sa isang gear or pulley. Magandang model to or useful to dahil yung pulley or gears ay present sa maraming real system. Basically, yung applied force, Fi, dadaan muna sa gear bago siya ma-apply dun sa MSD system. Pwedeng isipin na minomodel na circle na to yung gear dun sa isang bike at yung mismong bike yung MSD. Tapos naka-attach sila dun sa linya na to is yung chain ng bike. Since ang gear ay may moment of inertia, kapag drive na ito ng chain via applied force F, mag-accelerate ito. Tapos yung some portion ng applied force ay yun yung gagamitin para ma-accelerate or ma-overcome yung moment of inertia ng gear. Kaya ang force F sub G na ma-experience ng MSD system ay fraction na lang nung applied force F. Para naman ma-determine yung proper displacement, kung mag-move yung parallel MSD ng X, dapat X distance din yung ni-rotate nung gear. Dahil nga connected sila sa isang link or chain. So dahil may proper label na yung force at displacement sa diagram, pwede na mag-proceed sa pagde-derive ng model. So pwede ito i-treat separately para mapadaling solution. So doon muna tayo sa parallel MSD. At since alam niyo ng mga forces acting pag parallel at madali na siyang isulat using yung idea na shared yung forces dun sa junction nila. So, dito naman sa forces acting sa gear, since ito ay rotational motion, nakaka-experience to ng or nagde-develop to ng torque. Equal sa moment of inertia J times angular acceleration. So matatandaan na ang torque ay equal din sa force times distance r dun sa pivot point. Again, explain kanina yung force na tinutukoy kasi dito kung bakit siya F minus Fg ay yung ginamit na force para ma-overcome yung moment of inertia ng gear. Kaya siya yung fraction na ginamit sa gear at yung hindi ginamit is yun yung napunta dun sa MSD. So ipag-equate lang itong dalawa para ma-relate yung J sa F sub G at F. Dahil yung de-derive na model ay in terms of independent variable x, kailangan ng relationship ng angle theta sa x. Na madali naman malaman gamit yung formula ng arc length din sa isang circle, which is x equals radius times theta. Yung x dito yung arc length. Since may na-establish na yung mga forces sa system, i-eliminate na yung theta at internal forces.
So after series of substitution at elimination, mag-arrive sa formula na to. At grouping similar terms, ito na yung differential equation model ng system. So kung nagtataka kayo bakit isang simpleng second order DE model lang, given na yung problem ay coupling ng isang translational tsaka rotational system, tandaan na yung order ng DE ay nakadepende sa number ng energy storage elements. At dalawa lang naman to kahit nagro-rotate pa yung isa, which is may damper tsaka may spring. Mapapansin din na kapag kinumpara to dun sa formula ng mass spring damper, ang gear ay effectively nagdadagdag lang sa overall inertia ng system. At kayo na bahala paano interpret kung ano mangyayari kapag nilakihan or binabaan yung radius ng gear. Para ma-explain nyo rin kung paano nag-work yung mga bikes, for example, pag tinaasan or binabaan yung gear. Isa pang mapapansin ay isa itong parallel arrangement. Since sinatisfy nito yung dalawang condition para maging parallel siya. Shared yung forces between elements at bawat elements ay same yung displacement. Example 13 is simple pendulum na may point mass M attached sa isang massless na bar with length L. Ang motion ng point mass ay 2D, kaya kailangan na rin na ang y-axis para ma-define yung location niya sa space. Kapag ginawan to ng FBD, ang mga forces acting sa mass M ay yung gravity at yung tension sa bar, denoted as T. So, pwede na mag-proceed sa force balance sa x tsaka sa y direction using Newton's second law. Pero para ma-project ang tension sa x at y axis, magde-define ng angle theta with respect dun sa y na pababa. At gamit to, ma-project na sa x tsaka y axis yung tension using trigonometry. Ang problem ay after ng step na to, parang hindi na alam yung susunod na gagawin. Kasi kung titingnan, may na-produce na dalawang equation kaso apat yung unknown. So in short, kulang pa ng dalawang equation para ma-solve yung system. In general, yung other equation sa mga mechanical system na problem tulad nito ay nakukuha using kinematics. So using kinematics ay makakaroon tayo na equation sa acceleration sa x tsaka sa y direction. So paano ba yung kinematics ng simple pendulum? First ay notice na kahit point mass to, ay tatlo yung ginamit na independent variable. Dahil in general sa mathematics, mas magiging madali yung solution kapag dinamihan yung dimension niya. So for example, kung hindi magde-define ng angle theta yung third dimension, using trigo, ay ito yung mga mukhang relationship sa problem. Na yung x squared plus y squared equals sa length squared. Then, kung i-relate to in terms of y,
ito yung magiging relationship niya dun sa x tsaka dun sa length L. So, isa siyang square root na may plus and minus. At based sa experience sa, for example, calculus, alam niyo na mahirap mag-solve ng mga de-derive na merong square root. So ngayon naman, using yung defined third variable theta, ito na yung relationship ng x tsaka ng y tsaka ng constant L using sines and cosines na. So paano sabing mas dumali ito nagka-try ko sa formula? Recall na ang goal ng step na to, yung kinematics, ay makakuha ng dalawa pang equations which is double derivative ng displacement. So ang magic, pag ang derivative ng position, x at y ay magpo-produce ng velocity sa x at y. At ang derivative naman ng velocity ay magpo-produce ng acceleration in x at y direction. So ito na yung dalawang formula na kulang para ma-derive na yung equation of motion ng simple pendulum. So as a calculus challenge na lang, pwede nyong ipilit na hindi mag-define ng third derivative at hanapin nyo yung y double dot or second derivative ng square root. Again, pakatandaan na merong plus tsaka minus component yan. So final step ay eliminate yung internal forces which is yun yung tension at yung independent variable x and y dahil ang gagamitin na dito is in terms of data. So after doing elimination at substitution, ito yung mangyayari. At further evaluating, magiging ganito na yung formula. Then using yung property na cos squared plus sin squared equals to 1, mas mapre-simplify pa yan. So ito na yung second order DE model ng pendulum. By the way, sa mga napapaisip, in an ideal situation, yung spring force F ay pwedeng i-model niya yung tension T. Dahil parehas lang silang titingnan proportional sa length. Ang last example in terms of modeling ng system ay DC motor. So, importante magka-idea sa pagmamodel na to kasi DC motor ginagamit or main component siya sa maraming engineering systems. So hinulit to kasi para ma-model yung DC motor, kailangang may idea ka sa pagmamodel ng electrical system tsaka mechanical system since isa tong electromechanical system. Specific type ng i-model na DC motor ay yung armature control DC motor. At kabitan na rin siya ng loop. Yung armature control ay isa sa dalawang ways para i-excite siya separately yung DC motor. Dito yung field windings yung ginagamit para excite yung field flux which is nasa stator or yung part ng motor na di gumagalaw. Yung armature current ay sinusupply sa rotor or yung movable part ng motor via brush and commutator. At ito yung magkakos ng rotational motion ng motor. And effectively, magde-develop yung motor ng torque. Ito yung schematic ng DC motor at makikita nga na binoboto ng electrical at mechanical side.
Pansin din na yung electrical part ay minodel as series RL circuit. So, ibig sabihin, sinimplihan lang muna yung model niya at hindi na kinapture yung, for example, interwinding capacitance. Kaya wala kayo nakikitang capacitor. Habang yung mechanical part naman ay minodel lahat ng tatlong properties ng isang mechanical system. Which is meron siyang mass, may damping, is nag-model ng friction, at meron siyang K dun sa shock, which is minomodel niya na yung stiffness ng shock. Para i-derive yung overall model ng DC motor, sineseparate ito in electrical tsaka mechanical side. Ito na yung red drone, electrical side ng DC motor. At para makapag-proceed sa KVL at KCL, dahil kahit DC motor yan, same procedure pa rin ang gagawin, kailangan muna ma-define yung mga voltages na hindi na unknown yung elemental law niya. For example, itong motor. Alam natin yung voltage across resistor tsaka inductor. Ano yung voltage na nagda-drop dun sa motor. So para malaman yun, kailangan ng konting idea sa basic operation niya. So the moment ma-excite yung motor ng field current, magkakaroon ng flow ng armature current. Magde-develop ito ng voltage drop sa motor called back EMF or E sub B, na may direction to opposite lagi sa applied voltage. Sa case na to, E sub A. Ang back EMF ay proportional sa speed or bilis ng motor times sa proportionality constant, capital K sub B. Ito yung magre-resulta sa torque ng motor, which in turn magre-result nga dun sa certain displacement ng load. Ang motor torque ay proportional both sa field current at armature current. Pero since ang field supply ay constant, unless mag-vary yung value ng load, which in turn ibabary yung value ng IF, yung effect ng circuit sa kanan ay constant. So in short, ang motor torque ay pwede nang equal sa armature current I sub A times proportionality constant KT. Dahil nga, yung right circuit ay constant lang effect. So actually, na-define na yung voltage across E sub B na equal sa KT theta dot M. Kaya pwede na mag-proceed sa circuit analysis. So after using KVL, tsaka substitute yung mga elemental laws, at the same time, i-rearrange na rin to sa general form. Ito yung makukuhang differential equation ng electrical side ng DC motor. So by the way, yung armature resistance R sub A, armature inductance L sub A, KT at KB ay yung mga parameters na motor na makikita mo sa datasheet niya. In case na isang constant lang yung naka-indicate, i-assume na dito na yung KT is equal to KB. So ngayon naman ay daderive yung model sa mechanical side ng DC motor coupled sa isang load. Ang JM ay magka-capture sa property ng
rotor na i-resist yung rotational motion. Ang damper ay nagmo-model ng friction within sa motor habang yung spring yung nagmo-model sa flexibility ng shaft na nagko-connect nga sa motor at load. Bago makagawa ng free body diagram ay again dapat properly labeled yung system. Pansinin na yung spring ay free to move at both ends kaya magkaiba yung angular displacement niya sa left at right side nito. Kaya magkaiba nga yung label. Yung left is theta sub m at yung right is theta sub l. Kasi next is pwede mo na mag-proceed sa free body diagram. Isa para sa motor at isa para dun sa load. So ito yung mga forces na nag-a-act sa J sub M. So may motor torque in positive direction na dinefine dito. At may inertial force at damping force na mag-oppose dun sa direction ng torque. Dahil again, kahit rotation to, rotational motion, yung mga damper tsaka spring is nag-oppose lagi yan sa direction of motion. Unless coupled siya, kailangan din ng assumption. Para makadefine nga ito, para makapag-decide sa direction ng spring force ay i-assume na mas malaki yung angular displacement sa load side compared dun sa motor side. Kaya effectively, ang spring ay hihilain kung isipin nyo positively yung motor pa kanan or kung anong direction yung dinefine as positive. By virtue of Newton's third law, ito ay may equal pero opposite direction effect sa J sub L. Ang isa pang force acting sa load ay yung inertial moment niya na nag-oppose syempre sa direction ng motion. Then magpo-proceed na sa force balance since natapos na yung FBD at after ilagay ito sa general form ay finally na-derive na yung model ng DC motor which is armature controlled or separately excited na may load. At as expected, ito ay system of ODEs dahil ito ay essentially coupled system. Yung electrical naka-coupled sa mechanical side na naka-coupled din sa isang load. Though physically different ang mechanical sa electrical systems, actually meron silang similarities, especially sa itsura ng equation. So ito yung parang summary ng mga first order model ng series at parallel connection ng mechanical at electrical system. So i-pause nyo muna yung video at alamin nyo yung kung ano yung mga variable sa mechanical systems na may kamatch sa electrical system. Kung after posing at wala kayong makitang pattern, disregard muna natin yung series connection sa mechanical system at parallel connection sa electrical system. Dahil hindi simple yung form ng mga equation nila. So i-pause ulit at subukan ulit kung malalaman na yung mga magkakamatch na mga variables sa mechanical at electrical side.
After thinking, tingnan natin kung tama yung mga naisip yung magkakamatch. Ang force F ay kamatch ang voltage, kamatch naman ng velocity ang current, habang kamatch naman ng displacement ang charge. Sa mga parameters, kamatch ng mass ang inductor, kamatch ng damper ang resistor, at ang spring ay kamatch ang capacitor. Bukod sa mga variable, pansinin na ang parallel connection sa mechanical system ay kamatch ang series connection sa electrical system. So hopefully tama rin yung mga naisip yung magkakatulad. Ang ni-imply ng exercise na yon ay yung idea na ang mga mechanical system ay may analogous or analogy sa electrical system or may counterpart yung mga elements at variables. Actually, mas madali makita yung analogy niya pag ginamit niyo yung second order nilang model. So, almost pagtapatin niyo lang tong equation at sila na yung magkaka-analogy. Ang goal lang nung kaninang exercise ay minsan-minsan i-practice yung thinking skills. Ang pinakatanong dito ay anong halaga nung malaman na may analogy yung mechanical sa electrical system. Yung ilan sa mga pwedeng application. Una, instead na i-analyze directly yung mechanical system, using analogy nito sa electrical system, ay pwedeng gamitan to ng circuit analysis, which is mas systematic way sa pagsasolve, lalo na tong nodal method. At kung ma-prove na linear yung system, pwede apply yung superposition. Then yung solution after ng circuit analysis ay using analogy ulit, ay pwede yun na rin yung solution sa mechanical system. So kung isipin yung mas dumami yung process, ang tandaan nyo lang na kapag mechanical system kasi yung problem, mahirap talaga siya i-solve or i-analyze. Kaya normally nagde-detour sa electrical world, then dun siya sinasolve. Then since may analogy naman siya, nasolve mo na rin essentially yung mechanical system. Ang isa lang tandaan na maging careful lang sa pag-analogy, especially sa mass tsaka sa inductor. Kasi ang mass ay free to move sa mechanical system habang ang inductor ay fixed. So hindi siya basta-basta pwedeng kung saan na lang gusto ipwesto. Other application, especially nung di pa naman na-inventing mga digital computers na kaya mag-perform ng simulation ng mga ganitong mechanical system, ay ina-emulate ang mga mechanical system noon sa analog computers para doon siya i-analyze yung behavior niya. Or ang isa pang dahilan, mahirap or magastos kapag nag-prototype ka directly ng mechanical system. So maganda i-emulate muna siya sa isang machine na parang essentially wala kang gastos kundi alamin kung paano siya i-model. Alternatively, assuming na meron ng DE model na na-produce sa mechanical system, pwedeng mag-construct ng op-amp circuit para ma-reproduce yung behavior niya. Kasi tandaan niyo yung op-amp, kaya niya gumawa ng operations. At in terms of connection ng hardware, ay kaya niyang ma-solve yung differential equation. Kasi essentially, yung differential equation is derivative. So, anong makakasolve sa derivative is integration or integrator ng op-amp.
Sa last topic ay linearization or process na nag-approximate ng mga nonlinear system of equations with linearized solutions. Usually, ang ina-assume na ang ina-analyze na system model ay linear kapag gantong introductory course dahil madali ito i-solve di tulad sa nonlinear system. Pag linear especially, pwede kang gumamit ng superposition. So kaso halos lahat ng real system ay nonlinear. So anong halaga ng paglilinearize ng mga model? So it turns out na maraming problem sa control systems na na-prove na adequate ang nakukuhang response kapag ang ginamit is linearized model. Pag sinabing adequate model ay good enough or na-meet na yung purpose as a model. Especially kapag yung system ay di lumayo dun sa tinatawag na steady state. Kapag ganun is sobrang liit ng error dun sa linearized model or ibig sabihin accurate yung model. Kahit approximate linear model lang siya. So ibig lang sabihin is useful pa rin ang linear or linearized model. Paano ba mag-linearize ng model? May dalawang technique which is Taylor series expansion at Jacobian matrix. Recall na any function f of x ay pwede i-represent ng Taylor series around a chosen point. Dito i-denote at x bar. Na kung titingnan, ang formula ay hindi rin linear. Dahil merong mga higher orders yung or exponent yung mga ibang terms. Pero kapag naisip niyo yung sarili na evaluate lang yung function sa values ng x na sobrang lapit sa values ng x bar, itong mga higher order terms ay almost zero na yung value. Kaya pwede na i-represent or i-tanggalin sa equation. Kaya matitira na lang sa Taylor series expansion ay constant term plus first order term at ito yung pwedeng gamitin para i-approximate ang function sa isang linear function. So para mas madali pang mas malinis tingnan yung notation, let natin yung small a equal sa fx first derivative evaluated sa chosen point. Ngayon naman, kung ang f of x ay isang nagmo-model, so take note muna yun na yung equal sign dito is approximate lang. Kasi nga, inomit na natin yung higher orders. Kung ang f of x ay isang nonlinear D-model ng system, ang pipiling x bar dapat ay yung steady state point ng system. Ito yung equilibrium point kung saan at rest yung system or walang rate of change. Or mathematically speaking, pag in-evaluate yung f sa x bar, equal siya sa 0. Ibig sabihin ang linearized model ng system ay equal dito. Kasi nga yung 0 na yung f evaluated sa x bar or yung constant term. So finally, para na rin i-indicate na ang model ay isang linearized model lang ng original model, nag-introduce ng tinatawag na deviation variable, delta x na equal sa x minus x bar.
At since fact na delta x dot I equal sa x bar, ito yung final form ng linearized model. Paano naman mag-linearize kung hindi lang x yung independent variable sa nonlinear function? For instance, meron na ring input function u, which is nonlinear din. Sa ganyang case, ang linearization ng model ay madederive by partial derivative ng equation with respect sa x at with partial with respect naman sa y. At i-evaluate yun sa steady state point. Using deviation variable for x at u, at yung idea na yung equation evaluated at steady state ay equal sa 0, ito na yung linearized model ng nonlinear system. So in general, ito naman yung formula in case na yung system ay minomodel na merong multiple states at multiple inputs. Example 15, certain process is modeled by x dot plus 3 x minus x equals to u. Find a linear approximation near x equals 2. Isulat mo na yung formula para maging guide during solution. Then, isolve yung steady state point. Given na ang value ng x bar, kaya substitute na lang ito sa equation at iset lang yung x dot sa 0 para makuha yung value ng x bar na equal sa 18. Next ay solve yung partial derivative ng equation in terms of states of input at evaluate sa steady state. Or alternatively, kunin yung derivative ng mga nonlinear terms at evaluate ito sa steady state. Referring sa model, ang nonlinear term ay 3 times x cubed minus x. Ang derivative nito ay 9x cubed minus 3 bar. At kapag in-evaluate sa x bar, ay equal siya sa 33. So, walang kasong kunin yung derivative ng u kahit isa siyang linear function kasi equal lang din naman siya sa 1. So, hindi mo na siya kailangang evaluate sa u bar kasi wala namang sa substitute na variable. Para makuha yung linearized model ay substitute lang yung mga nakuhang terms at values dun sa original nonlinear equation. Then, pag sinulat siya in terms of deviation variable, defining yung delta x equals x minus 2 at yung delta u equals u minus 18, ito na yung linearized model ng nonlinear system. Example 16, a certain system is modeled by 7w dot plus w e raised to w over 10 equals to 0.2 u squared plus 3u with the normal operating point at u equals to 5. Find its linear model around this point. Same procedure pa rin kahit yung u dito is non-linear na rin. Ito ulit yung formula para maging guide. So first step is hanapin yung steady
steady state point, which is magpapa-zero dun sa W dot. So given na yung U bar as 1 point at using the fact na yung W dot equals to 0 pag steady state, masasolve na tong W bar. So after using calcu or shift solve, makuha niya na 8.5260. So arbitrary na inomit na yung mga ibang decimal values. Pwedeng 8.5 lang yan. Pero okay na yan for decimals yung niretake. Then sunod is take yung partial derivative tsaka evaluate sa steady state point yung mga non-linear terms. Again, para mas madali nga, is equal lang din yun kapag kinuha mo lang yung derivative ng non-linear terms. Para hindi na kailangang isulat pa yung buong formula. So check nyo yan pag partial derivative nyo yan, or kinuha mo lang yung derivative ng non-linear term with respect dun sa variable, equal yung makukuha nyong sagot. So may dalawa gang non-linear function, yung in terms of W at in terms of U. So derivative ng W, e raised to W over 10 is 1 plus W over 10 all multiplied by e raised to W over 10. At since evaluate siya in terms of W bar, equal siya sa 4.3457. Ito naman, yung function ng input U, pag in-evaluate siya, equal siya sa 5. Then, ang linearized model na to, again yung non-linear model, substitute dito yung mga nakuhang terms at gawin yung guide yung Taylor series first order approximation. Ito yun. Then, i-write lang siya in terms of deviation variable. At ito na yung linearized model ng certain system na to. So kapag alam nyo na or yung paggagamitan nyo ito is na implicitly nagkakaintindihan kayo na linearized model lang siya, pwede na yung omit tong delta. Kaya minsan may mga reference na after linearization, wala kayo nakikitang delta. Kasi ina-assume na nila na alam nyo ng linearized model to. So again, itong model na to is accurate lang. Basta yung evaluate nyo siya sa mga W at U values na sobrang lapit dito sa na-compute na steady state point. For instance, dapat yung gagamitin yung U is 5.0001 kunyari, or sa W is konting-konti lang din yung diferensya. Dahil kung hindi, pataas ng pataas yung error nung makukuha yung sagot. So yung pangalawang technique is gagamitin naman yung Jacobian matrix. At ito yung isang matrix na first order partial derivatives ng function. Para magamit yung matrix na to for linearization ng system, dapat ay naka-represent din yung equation in matrix. So in other words, kailangan ma-introduce dito yung state space representation. Dahil yun yung representation kung saan naka-matrix form yung model ng system. Pero again, hindi discuss yung mismong state space modeling. Pero kita sa form na kinakapture ang dynamics ng system sa vector at matrix. Kapag ang variable ay non-italicized na tsaka naka-bold, again, matrix yun or vector kung small letter naman.
So ito yung general steps para magamit yung Jacobian matrix sa pag-linearize ng mga nonlinear system. So para madali, i-assume na yung system matrix A ay i-linearize gamit yung Jacobian matrix. At yung nonlinear system x dot is composed lang ng dalawang states. At wala muna siyang input. Para yung state space model nga niya is x dot equals capital AX. Wala na siyang plus BU. So first step ay represent yung system in state space. At ang technique doon is nire-reduce yung order ng DE basta yung given is more than 2. So ang second order dapat i-reduce mo muna sa first order. At para magawa yun is nagkakaroon ng change of variables. Nasa example, mas maintindihan. Then step 2 is hanapin na yung steady state points. Which is defined lang din naman as x1 bar, x2 bar, etc. Then yung final step is hanapin na yung Jacobian matrix. Tapos evaluate siya around dun sa mga na-determining steady state point or points. At ito na yung magiging system matrix A. Then, write lang siya sa state space model at para ma-indicate nga na linearized model lang to, lalagyan siya ng deviation variable delta. Pero sa case na to, pag nasa matrix, capital letter delta yung ginagamit. Sa example 17 ay ililinearize yung model ng pendulum using Jacobian matrix. So hindi nyo napansin kanina, non-linear yung model ng pendulum in second order kasi merong sin theta dun sa equation which is non-linear. Some trivia bago natin ito i-solve. Itong problem na to ay actually impossible or almost unsolvable analytically. So mahirapan nawalaan dahil alam naman ng lahat kung anong motion ng pendulum. Parang nagsiswing lang siya back and forth or nag-oscillate siya perfectly. Or parang sinusoid yung motion niya. Pero in reality, at high angles, di talaga smooth yung oscillation nung pendulum as depicted nga dito sa simulation sa isang software. So nakita nyo pag pataas ng pataas yung angle, nag-deviate na yung actual na nangyari dun sa pinaniniwalaan yung equation or yung motion ng pendulum. So in short, yung tinuro sa inyo nung high school or sa physics subject na may solution yung simple pendulum ay dahil nilinearize na yung DE model niya. Kaya nagkaroon niya ng solution. At yung minsan tawag doon is small angle approximation. Yung psi theta is approximately equal daw sa theta. Basta very small angle. At yung small angle na yun is around 0.1 radians or around 7 degrees. So in short, greater than 7 degrees, erroneous na yung approximate yung behavior or yung prediction gamit yung approximate model. Pero less than 70 degrees is actually napaka-accurate ng approximation. So halos yung error mo is 0.1% lang. So 99.9% kang tama yung prediction. Which is pinapakita rin dito sa first graph na halos nagko-coincide yung actual na behavior dun sa sinusoid. Kita rin naman dito sa kung
Taylor series around dun point na yun, halos hindi mo na makita yung pinagkaiba nung line sa sinusoid. So ito rin yung visual proof kung bakit importante pa rin matuto ng mga linear systems kasi nga accurate siya basta alam niyo yung limitation. Dahil dyan, i-linearize na to using Jacobian matrix naman. Step I, again, i-represent ito sa state space. Para magawa yun, i-write lang ito explicitly as function ng theta double dot. So, nilipat lahat sa right side yung mga terms except theta double dot. Since second order to, mag-determine ng dalawang states. At normally, yun yung gustong pag-aralan dun sa system. For example, theta tsaka theta dot. Kasi interested tayo dun sa angular displacement tsaka angular velocity. Ang pangalawang dahilan kasi kung gaano kadami yung order or ano yung order ng system, ganun din dapat kadami yung states. So again, hindi pa nga ito yung proper discussion sa state space modeling, pero ganun yung technique. Kasi represent na nga ito as state variables. Kaya magkakaroon ng change of variables dito. Na-define yan as x1 tsaka x2. Then, kunin na yung first derivative ng mga state variables. So, ddt ng x1 at x2 is x1 dot x2 dot lang din. At i-represent muna yan sa x1 dot referring sa define na state variables ay equal sa x2. Ang x2 dot naman ay theta double dot at equal yun dun sa mismong model ng system. Then, i-change nyo lang yung mga theta at theta dot ng state variable. Step 2 ay determine yung steady state point or points ng system. Remember na ito yung point kung saan yung x1 dot at x2 dot ay equal dapat sa 0. By inspection, ang x1 dot ay 0 kapag 0 yung x2. At laging 0 yung x2 para masatisfy yung definition ng steady state. Ibig sabihin, 0 lahat yung value ng steady state points nung x2 para maging steady state yung system. Para naman maging 0 yung x2 dot, dapat yung sin theta ay mag-equal sa 0 kasi sin of 0 ay 0. Ang dalawang values ng theta na magiging 0 yung sin ay 0 at pi. Ang maganda sa pendulum ay may way para ma-check kung tama nga yung mga na-solve mathematically. To interpret, nasa steady state yung point or nakapirme yung pendulum kapag na-meet yung dalawang conditions. Una, yung x1 or angular displacement ay either 0 at pi, which translate to perfectly downward or perfectly upward position yung pendulum. Pangalawa, sa point na yun or position na yun, dapat yung x2 or angular velocity ng pendulum ay 0. Kapag na-meet yung dalawang criteria na to,
yung pendulum ay perfectly still or rate of change niya is equal sa 0. Which is intuitively naisip niyo na tama kapag yung pendulum is nasa baba lang at walang external force, hindi siya gagalaw in all time. Or kapag perfectly inverted yung pendulum at wala ding external force kahit konting hangin, is hindi rin siya mahuhulog. Then step 3 ay kunin na yung Jacobian ng system at evaluate yun sa steady state points. Ito yung Jacobian after ma-partial derivative yung x1 dot at since dalawa yung steady state points, i-evaluate sa dalawang points na yun. So dun sa down position tsaka sa up position. After evaluating, ito yung mga makukuhang values dun sa Jacobian matrix. So simple substitution lang to para makuha yan. Then yan na nga yung magde-define sa system matrix A na para ma-distinguish yung dalawang state, lalagyan natin subscript D for down position tsaka U for inverted or up position. So, ang linearized model nito is in state space form. So again, lalagyan mo lang ng delta. At meron dalawang linearized model, isa sa up tsaka isa sa down position. Substitute lang yung mga variables at values ng Jacobian matrix. Ito na yung linearized model ng simple pendulum. So again, yung problem dito is naka-hinge or naka-fix siya sa isang wall. Kaya wala itong up position kasi tatama siya dun sa ceiling. So ang pinaka-linearized model niya is itong delta x dot equals a sub d delta x. Pero parang may kulang pa dito, kung hindi nyo pa rin makita na linearized model na to, hindi nyo makita yung theta, is dapat ang sunod na gawin is i-return yung original variable niya. So using yung formula nun, define na state variables, may babalik nyo siya dun sa original na itsura. Then kung hindi nyo pa rin makita na linearized na yung model ng equation, expand lang to as an equation instead na matrix. Using matrix multiplication, magagawa nyo na yun. Dito kita na yung model ng theta double dot is linear model na ng original problem na merong sign. Sa simple case na to, parang hindi ma-appreciate kung sa dami ng ginawa is ganito lang kadali yung nangyari or ito lang yung linearization na nangyari. So pwede naman pala itong isolve using Taylor series. Pero kapag multiple states na yung problem tsaka marami ng input or sa natong MIMO system, makikita nyo na kung gaano kaganda mag-solve using matrix or state space. At especially kapag naka-matrix form yung mga problem, napaka-efficient nun para sa mga system or softwares na dinesign para mag-solve ng mga differential equations or any problem sa system analysis. So in summary, ang differential equation ay
kinakapture ang dynamics ng systems typically in time variable. Ang mechanical at electrical system ay pwedeng i-model in first or second order differential equation. Pero kung improve ang model by adding more components, expect na magiging complex din yung analysis, especially pag tumaas yung order. Electrical at mechanical systems ay pwedeng mag-produce gamit ang analogs. Finally, yung linearization ng nonlinear system, either by Taylor series or Jacobian matrix, ay kailangan para mag-design at analyze ng mga nonlinear or practical system using classical design techniques na madidiscuss sa introductory course ng feedback and control. Dito nagtatapos yung discussion at see you next lecture.